Hi guys! Welcome back to About Craft. So, para po sa video na ito, gagawa na naman ako ng isang full face makeup look. Pero guys, hindi po ito magiging first impression review. Kasi po, nagamit ko na po lahat ng gagamitin natin dati pa. Okay? And hindi ko na po inulit ang paggamit ko sa kanila kasi hindi ko nga sila naging bet. So, dito sa video na to guys, malalaman nyo kung anong products yung mga yon at kung bakit hindi ko nga sila naging bet. Disclaimer lang, just because hindi ko nagustuhan itong mga products na ito, hindi sila mag-work sa inyo or hindi nyo rin sila posibleng magustuhan. Of course, iba-iba po tayo ng skin type, ng skin tone, ultimo size ng pores, iba-iba tayo, and iba-iba din tayo guys ng preferences. Okay? So, hindi naman porket type ko yung isa, type mo na rin. Isa pa guys, hindi ko po ginagawa ang video na ito para siraan yung mga brands. Actually, alam nyo na yan, lahat naman ng brands, meron silang mga hit or miss. May mga products na outstanding talaga, as in maganda talaga. At meron din naman silang mga products na hindi okay. So, for now, magpo-focus tayo doon sa mga hindi okay at titignan natin kung kaya ko bang gumawa ng isang full face makeup look using these products. Alright, so start na tayo. Let's begin with the base. Parang ito yung magiging primer sa ating face and feeling ko maraming magugulat sa inyo kasi cult favorite ito. Okay, ang daming nag-rave ng product na ito pero may mga rason kung bakit hindi ko siya bet. So I'm talking about the Belo Sun Expert Perfecting Shield Tinted Sunscreen. So this one guys is medyo pricey para sa sunscreen. Ang presyo niya is 449 pesos. And I think hindi siya ganun ka-worth it. Also guys, yes, I'm aware na sunscreen po ito at hindi naman siya totally full-blown na primer. Pero nakasulat sa claims niya sa likod na we could use this under makeup. Pero guys, every time I do that, napapansin ko na mas lalong nagiging severe yung pagka-oily ng aking T-zone. Hindi ganun kaganda yung kanyang oil control kasi moisturizing product naman kasi talaga siya. Ayun, ito pa pala yung parang pinaka-ayaw ko about this product. I could say matapang siya just because of its scent. Meron siyang perfume na even though ang bango, ang tapang-tapang naman. And feeling ko kasi kapag masyadong mabango or masyadong maraming perfume yung isang product, hindi na siya ganun ka mild at hindi ko na siya ma-advise, especially for people na merong sensitive skin, like kung wari meron kayong skin asthma, pwedeng ma-trigger or ma-irritate yung skin mo because of the scent. Now, pwede na tayo maglagay ng foundation. So, sa dinami-dami kong mga natatry na funda, dito ako naka-experience na mas maraming mga consequences as compared to the pros or mga positive things about it. So, I'm talking about the Avon True Color na White Essence Foundation. Ito yung meron daw glutathione, guys. Actually, ang ganda ng packaging nito. And yung brand naman talaga ng Avon, maganda sila. Pero guys, ang napansin ko sa kanila, hindi nila masyadong gamay or hindi sila masyadong outstanding pagdating sa mga cream and liquid na makeup base. Pero pagdating sa powder, sa eyeshadows, even sa pangkilay, and most especially pagdating sa mga lip products, the best sila. So, in using this guys, gagamitan ko siya ng sponge dito at dito naman sa kabila. Gagamit tayo ng buffing brush para wala kayong takas. Baka sabihin nyo kasi na kaya hindi nag-work yung isang product is because mali yung tool or yung material na ginagamit ko. So ayan guys, zinom ko lang kayo ng konti para makita nyo yung aking mga sinasabi. So yung pinaka hindi ko nagustuhan about this product guys is literal para siyang oil base. Very, very oily yung product. So, ang tendency kapag binlend ko na siya, pwede siyang mag-slip and slide lang sa aking skin at hindi totally kumapit. Okay? Tapos, since oil-based nga siya, it is too moisturizing. So, hindi ko siya marirecommend sa mga tao na meron oily to combination skin. Tapos, hello, ano ba yung coverage na yan? I mean, meron bang coverage? Most definitely, masasabi ko na mas may coverage pa yung ibang mga BB creams as compared to this. Pero guys, ang na-appreciate ko naman dito is yung kanyang finish na parang luminous and healthy. Pero ayun lang. Yun, tignan natin kapag gumamit tayo ng brush kung meron bang improvement. Napapansin ko rin dito guys, hindi maganda yung pagkaka-settle niya sa pores. Definitely pumapasok siya. Tapos nung kanina, medyo mahirap na siyang i-blend using the sponge kasi nga nagsislip and slide siya. Mas mahirap kapag gumamit tayo ng brush guys kasi nga may tendency siya magkaroon ng mga streaks and we really have to focus para ma-buff in natin siya at mabigyan tayo ng seamless na finish.
Okay, so kapag gumamit tayo ng brush, mas pangit siyang tignan sa pores. Ayan guys, zinom ko pa kayo more. Definitely nagsisettle siya sa mga pores ko here sa nose at hindi siya magandang tignan. Alam nyo, pansin ko yung mga makeup base ni Avon. Maganda sila if you have a normal skin type at saka kung makinis ka na talaga, aka kung perfect yung skin mo, ganun. Okay, now mag-move on ako sa concealer. This one is from my favorite local brand, which is Bilena EB Concealer Stick in the shade Light. Murang-mura lang to, 150 pesos yata. Pero guys, even though mura lang siya, it doesn't mean na pwede na siyang hindi mag-work or pwede na siyang maging pangit. Okay? Ang unang hindi ko gusto dito is most of the shades is ma-pink, okay? In which hindi tayo masyadong makarelate kasi us Filipinas, more on warm tone tayo more on yellow undertone, ganon. Sobrang dry nung product na ito. And kapag ina-apply ko siya sa aking face, especially dito sa under eye, hindi siya nakakabuti or hindi siya comfortable kasi nga nagkakaroon ng tugging sa skin. Tapos napansin ko, nung first time ko to ginamit, nagsettle talaga siya ng bonggang-bongga sa mga lines and pores and wrinkles sa aking face. So, ang ginagawa ko na lang guys is gumagamit ako ng sponge in blending it para naman medyo maging manipis yung consistency niya at hindi siya mag-settle ng bongga sa mga fine lines ko. Before ako mag-set with powder, maglalagay muna tayo guys ng blush kasi ang gagamitin ko ay blush stick or cream blush. And this one is once again from Avon. Simply Pretty na shimmer blush stick in the shade Peachy Glow. Ang reason kung bakit hindi ko siya gusto is because, ayan, 'di ba? Maganda yung itsura niya. Pero yung feeling niya, kagaya kay foundation, very oil-based. Tapos kapag binlend natin siya, dahil nga oil-based siya, ayan, may tendency na totally ma-wipe out or mawala talaga yung kulay niya. So, ang tendency din dito guys, kapag nilayer up natin siya or pinatong natin siya sa other makeup products, pwedeng hindi sila maging compatible dahil nga sa oil content nito. At saka, hindi rin maganda guys kapag pinatungan natin siya ng powder kasi magki-cling on talaga yung powder sa kanya. I-apply ko na lang siya tapos hindi ko siya masyadong i-blend. Konting pagdadab lang para hindi natin mabura yung kulay na ilalagay natin. Okay, now magsiset na ako with powder kasi bes, ang lagkit na po ng aking fess. Gustong gusto ko yung formula nito kasi it's very lightweight. Meron siyang coverage. But ang problema ko dito is yung kanyang shade range. BLK na matte powder foundation. This one is their lightest, which is light beige. Pero ayan, dark na siya agad. So ang tendency every time na ginagamit ko to sa aking face para lang ipang set, nagiging darker guys yung mukha ko. Ayan. Oh, notice the difference. Dito sa upper part, wala pa pong powder yan. So, it's light. Pero pagdating dito, nung sinet ko na, darker na siya and parang ashy yung kanyang kulay. Sayang kasi ang ganda talaga ng formula ng powder na ito. So, I suggest PLK, magdagdag naman kayo ng shade range. Ayan, ito na. I think ito yung parang pinaka-worst dito sa i-feature ko sa video na ito. So, this one, hindi ko po alam yung presyo niya kasi binigay lang po sa akin Bobbie Cosmetics na #fillers 2-in-1 Browcara. Okay, so maganda yung idea niya guys Meron siyang tattoo pen dito sa kabilang side. Okay, so ayan daw yung pang-fill natin sa ating kilay. And dito naman sa kabila, meron tayong eyebrow mascara. Ang hindi ko gets is, yung kanyang tattoo pen, wala naman siyang sinabi na sustain sa kilay mo or hindi rin naman siya peel off. Ang pinaka-point talaga niya is to fill in your brows. Pero guys, hindi siya magiging maganda in filling in our kilay kasi literal, para siyang green na marker. In a way, yes, pwede nyong sabihin na para siya sa mga tao na merong parang ash blonde na hair. Pero guys, yung shade kasi nito is Choco Fudge. So, paano naging kulay ng chocolate yung green? Ano to? KitKat matcha. Ito naman sa kabila, which is the brow mascara, it's brown, napakalayo doon sa pang-fill natin sa kilay. Aside from that, yung formula din ito is very thick. Trust me guys, hindi po ito nabuo na lang. Makapal talaga yung formula niya. So, mas prone tayo na magkamali or kumalat yung kilay natin all over the place. So, i-fill ko guys yung aking kilay, starting dito sa ends. Pagdating dito sa unahan, medyo light-handed lang yung aking application. So, most definitely, kapag ginagamit nyo to, matapang talaga yung magagawa nyong kilay kasi para nga siyang marker. Okay, now, ipapakita ko na sa inyo ang kagandahan nitong brow mascara niya. Tada! Kahit anong pag-a-apply ko guys, kahit very light-handed, kung makalat pa rin siya,
Okay now guys, mag-move on na tayo sa eyeshadow. Eyeshadow palette from Kokuryu at ang presyo nito ay 192 pesos. So ito guys, isa to sa mga eyeshadows na paasa. Nung nakita ko to sa mall, sobrang promising siya for me dahil isa lang yung na-swatch ko na kulay. Ito lang, this one. So nung in-swatch ko to, best it is perfect. Very consistent, as you can see, hindi siya patchy at all and very pigmented. Pero guys, dapat pala in-swatch ko silang lahat kasi ito lang yung shade na nagwo-work, as in. Like, tignan nyo to ha, this one is very dark, parang dark plum. And then, kapag in-swatch natin siya, almost wala. So, meron ding mga nagsasabi na dapat po hindi kamay ang pinang-swatch nyo, dapat brush kasi brush ang gagamitin nyo in applying the eyeshadow. So, sige, gamitin natin yung applicator niya. Ayan. And mas lalong wala. Even itong pink na to, pigment wear na you. And this one, itong gray, wala pa rin siya. Now, merong mga nagsasabi na dapat daw binabasa, ganon. Girl, eyeshadow palette ito, hindi naman relasyon. Bakit natin kailangan gawan ng paraan kung hindi na nag-work? Tatry kong gamitin guys itong dalawang to. Unahin kong gamitin this one, yung gray. Lalagay ko siya guys dito sa ating transition area na parang wala namang nangyayari. So, para makita natin yung color, kailangan natin siyang kayurin ng kayurin at ikayod din dito sa ating eyelid. So, dito guys, sa mismong lid ko, ilalagay ko na itong darker, parang cool-toned dark gray. Diba? Napaka-dark niya sa pan guys, pero halos wala siya pagdating sa lids. Okay na, mandadaya ako guys para naman medyo buhayan ako ng loob. Sige na, payagan nyo na ako mag-dip dito sa red na nag-work. Para lang ilagay dito sa outer lid ko. At magkaroon naman ng dimension at maging interesting naman itong ating makeup look, diba? Kasi nakaka-depress pala yung ganito. Yung apply ka ng apply pero wala namang nangyayari. Parang ako lang nung nag-a-apply ako ng trabaho. Medyo abusado ako guys. Ilalagay ko na rin yung dark reddish brown na yan dito sa aking lower lash line. Okay now guys, na meron na tayong eyeshadow, it's proper na mag-move on na tayo sa ating eyeliner. So ito guys, hindi ko na po ito gagamitin kasi nung last time na ginamit ko to sa isang video, full face using LA Colors, kumate at sumakit talaga yung mata ko. Literal. Parang kinukuto yung pilik mata ko guys. So this one is yung LA Colors na mascara at ang presyo niya is 119 pesos. Hindi ko na lang to gagamitin ulit guys para iwas bulag portion. So I will just be off camera for a while guys. Maglalagay lang ako ng eyeliner and falsies and I will be right back. Alright guys, so ayan, nakapaglagay na po ako ng ating eyeliner and falsies. Ayan, maglagay na tayo ng mascara. Gusto kong magbigay ng isa pang disclaimer, okay? Mga i-criticize ko, yung mga sasabihan ko ng aking opinion ay yung mga products at hindi yung mga artista or yung mga personalities na nag-design or nakipag-collaborate sa brands. For the mascara, ang gagamitin ko, Lustrous na mascara in the shade Lazuli, which is yung color blue, okay? So the reason why nandito siya sa list ko, not because blue siya. Okay, actually, yun nga yung only thing na gusto ko sa kanya. Pero, yung only thing na maganda na yon, hindi pa siya naglalast. Okay, pagka-apply ko, yes, blue siya for about 5 minutes. Pero after that, nagiging itim na siya. Isa pang hindi ko gusto guys is the formula. Pwede nga siyang kumalat at saka pwedeng maging sobrang bigat niya to the point na i-wear down niya yung inyong lashes. Lame din niya guys na waterproof ito, pero this is not waterproof. Tested and proven ko na yan. Lalagyan ko na rin yung aking lower lashes. Okay guys, ngayon magta-tightline lang ako, especially sa lower waterline. So ang gagamitin ko ay the Aido Color Pencil. Mura or affordable lang yung mga products ng Aido, pero ito mahal to, actually parang 70 pesos. And the fact na pwede tayong makabili na mas mahaba. Doon na tayo sa mas mahaba at mura as compared sa mahal na maikli. Tapos guys, hindi rin siya ganun ka-pigmented. Ayan, so kailangan pa natin siyang ikayod ng ikayod para lang lumabas yung kulay niya at hindi rin siya itim na itim.
Okay guys, now for the bronzer. Ang gagamitin ko ay isa na naman pong product from BYS na collaboration with Lustrous. So ito yung Lustrous na bronzer and highlighting palette. Ito yung pinakamahal sa ating listahan. 1,000 plus ito. Nakalimutan ko na. And ganito yung itsura niya. Okay? So, ang unang hindi ko gusto dito guys is yung kanyang packaging. Definitely, ang ganda naman tignan ng packaging niya. Pero sa feeling, it's very flimsy, it's very lightweight. Alam mong madaling masira yung packaging niya. And yung mirror niya guys is hindi totoong mirror. Nakakapangit siya ng itsura best. Tapos, gets ko guys na hindi meant to be para sa akin itong palette na to kasi for morena skin talaga siya, especially for the bronzers kasi very warm tone siya. So like I said kanina, kanya-kanya tayong preferences and ako hindi ito part ng aking preference. Anyway, gagamitin ko itong much darker. Oh my gosh. Panalo naman siya sa pigment guys. Ibibigay ko naman yun. Pero sa akin talaga best, hindi ko siya masyadong na-appreciate kasi masyado siyang mapula and dark. Napakahirap sa akin na makahanap ng highlighter na hindi ko gusto. Kasi I don't discriminate pagdating sa highlighters. Gusto ko yung blinding and at the same time meron din namang mga araw na gusto ko na subtle lang. Pero ang hindi ko masyadong gusto guys is yung mga chunky type of highlighters or masyadong powdery. Kasi of course, gusto ko kasi guys yung highlighter ko is nakafocus talaga siya kung saan ko sila gustong ilagay. Ito na rin siguro yung gagamitin ko. Ito kasi very powdery, so may tendency na kumalat. Gagamitin ko na lang guys ay itong itong parang may pinkish tinge. Medyo dust off ko lang siya at ang daming nahuhulog. Now, for the lip products, meron akong dalawang gagamitin. This is the Vice Cosmetics na Smooth Glide Lip Liner. I think ito yung from the shade Pony. Isa sa reason ko bakit hindi ko siya bet kasi mabilis siyang maputol. May mga instances na kahit natasahan natin siya, patuloy at patuloy pa rin siyang napuputol best. So itong lipstick na ito ni Will Light Color Lipstick. Dito ko na-experience yung sobrang hirap niyang i-apply sa lips kasi sobrang daming tugging na naganap when I first tried this. Uncomfortable siya kasi drying siya sa lips at sobrang tapang ng amoy. Para kang kumain ng pabango. Kita nyo yan guys. Do you love me? Do you need me? Thank you so much for watching this video. Kung nagustuhan mo to, then please do click the thumbs up button. Mag-subscribe na rin kayo sa akin if you haven't already. Follow me also guys on my other social media pages. Ako po si @Rafonsu sa Instagram, sa Twitter, at sa Snapchat. It's a wrap and I will see you guys again soon. The sky is all violet, and if I'm taking shotgun, let me ride it with you.